may sound. Nagsublay dito dati. Ano mo? Bunuhin nga eh. Diyan ko na nga. Kaya. Nagbalan. Sublay dito siguro. Gatang kiro nga. Diyan nagtatrabaho kay ni Nora. Ha? Yung nagtatrabaho kay Nora. Yun yung nagbaway. Oh. Kaya mo na yun. Sabi. Hindi naman yan ang kaso. Hindi naman yan ko.
Hello, good morning. Good morning, good morning. Colorful Flowers by Tokyo Music Walker. Over You by Anj. A Magical Journey Through Space by Leno Casio. Pixel Pig by Yi Young. Free Range by Mona Wonderling. The Clock Instrumental by Ryujin. First Light by Anj. Yung saksak mo. Summer Vibes by Mike Lee. Ilaw. Ah? Yun? Oo, yung sa likod. Mitsubachi by Smith the Mister. Yung sa mga isda. Oo, nakasaksak. Wala pa sila. Overthinking Instrumental by Ryujin. Ah. Madilag siguro glakon. Kasagtag glakon. Underground Stars by Lockspeece. Ang mahalagang isda. Na? Wala tayong palaman. Ay, may pinatbakan pa. Fallen Kingdom by Silent Crafter. Tignan sila ako. Tignan sila ako. Intención by Sapaju. Riviera by Smith the Mister. Bente ako ng phone. Inspired by Ashutosh. Clocks by Smith the Mister. Nouvelle Lune by On. By Smith the Mister.
by Ghost Drifter Official. Floating by Smith the Mister. Found You by Och. Wala pa laman. Morning Station by Tokyo Music Water. Superstar Instrumental by Ryujin. Sleepless Nights by Roa. Travel by J. Jen and Tubacker. Malakon by Soib and Amin Maxwell. Puzzle by Roa. Oral Nights by Music by Aiden. Fragments by Arrowhead.
Hi, good morning. Hello. Good morning guys. Sa baba ka ng bahay mo. Hello, Princeton Journey. Good morning. Tara, kape tayo. Naka-live ka din ba? Narinig ba yung music? Oo, andito ako sa store. Kakape. Kape tayo. Kumusta yung mo, tindahan mo, yung prutasan mo? Bagal naman. Pahina naman. Mura bang prutas ngayon? Salamat sa Tamsax, Prince Toys. Magkano ang kilo ng ubas? Saan ka nga pala namimili ng paninda mo? Kung may premiere ka, baba mo ang tamsakan ko. Ah, Cebu ka pala. Alam ko mura ang mga prutas dyan sa Cebu. Diba? Dyan ang mga kuhanan ng mga... Ano ba ito? Mga... Naligo ko ba ito? Ha? Ah, Dalawa binili mo? hindi, yung 40 kaso lang yung 30. 10 dito. Hindi nagkasa ito. Marami pa. Nasa Cebu ka pala ngayon? Dalhin ko na lahat. Okay, tamsakan ko. Sandali. Tamsakan natin premiere. Ayun, tamsak na. Ha? Kausap ko, may pa. May. Ito ba yun? Anong oras? Alas 7 na gabi. Okay. Saan yan? Saan yan? Ayan na. Saan yan? Sa live, YouTube. Saan yan? Tamsak na, idol. Ayan. Babalik.
Oo. Raymond. Diba? Baka hindi niya pa alam. Right news. Nakita magandang po, non-copyright na music. Nagsahod ka na, Prince Toys? Joke lang. Loading na. Nag-loading na. Yun na ang net. Mahina ng net ko. Ikot-ikot na. Aga naman. Ah! Meron na. Nag-message pa yung ako, release ko rin. Pero pagkaglayag, pagkag-message ka. Good morning po. Good morning. Usapang premiere, usapang banana, usapang watch hour. Lapag-lapag lang kayo ng mga premiere nyo, mga LS nyo. Tamsakan natin. Torlaw Vlogs, mega love shout out. Good morning. Wala, hindi makakonek yung iPad ko. Paano ba ako magkuhan? Ganun ba yun? Okay. Antorlago Vlogs. Mega love shoutout sa Team Akyat, Antorlaw Vlogs. Magdikitan po kayo ni Prince Toys dyan from Team Gapangan. Mega love shoutout sa Team Akyat, Antorlaw. Wala pa nga yung pin ko. Nasa email na pero wala pa sa post office. Ko. Nasa email na pero wala pa sa post office. Ko.
May jacket ka na, Antorlo Vlogs. Okay, host, okay, Antorlo Vlogs. Salamat sa pagdaan. Ay, oo nga. Teka, wait. Dali. Paano ba ito? Yon, nawala na. Good morning po, mga aking kaibigan sa UIT. Salamat po sa mga silip ninyo. Team Akyat, mega love shout out. Team Gapangan. Thank you po sa inyong pagdalaw. Pinagpilihan, hindi bagyaw. Lagi ka pa nakatungkot, di pagbuti kaya na. Request. Ano request? Oh, ayan ang ayaw. Nagkukan kasi yung net. On and off. Mahina. Nalagay ka na sa mga kaligtayan sa atipid, sa hospital, o sa nita, kalagyawan mo lang. Mahina. Mahina ang signal. Mahina ang signal. Nako. Anyari. Kasi bagyo din agayaw. Prince Toys, nakita ko si James GPGP sa LS mo na nagpalipad siya sa iyo. Di ba nagkakilala kayo sa LS ko ni James GPGP? Si James GPGP ko bali madami siyang di ba? Marami siyang subscribers. Kaya ang dami din dumadalaw sa LS niya. Hindi kasi ako makapagpalipad, walang laman yung GCash ko. Walang laman yung wallet. Pero kahit hindi ka magpalipad sa kanya, ibinababa niya yung link mo, di ba? Bait siya. Oo nga, ang dami nga. Kanina lang dumalaw ako sa LS niya kanina. Ay, naka-live pa yata siya ngayon. Naka-live siya ngayon. Nagtamsak lang ako sa kanya kanina. Lalo na pag nagpalipad ka din sa kanya, nagpakulay ka din sa kanya, mas priority niya yung nagpapakulay sa bahay niya. Ang hirap sa YT, no? Wala pang nangyayari. Enjoy lang. Walang magawa, libangan. Dito ako sa may harap ng karsada, sa may tapat ng store ko. Kasi ganitong oras marami nagkakape, mga trucking, mga dumadaan na truck. Enjoy lang. Kasi kung siseryosohin mo, maghihintay ka ng revenue. Wala, ako upload lang na upload, bahala na dyan.
basta inayos ko yung upload ko, title, description, tags, at pag nakita ko yung SEO ko tumaas ng 60%, 60% pataas, okay na ako, pabayaan ko na siya. Mababa nga yung views ko sa video, pero sa overall videos ko mataas dahil sa SEO, sa search engine optimization. Siya kasi yung nagpo-promote na ng upload natin, kaya malaki yung sa analytics ko, malaki yung views ko. Tapos yung revenue ko, madami na rin naiipon. Tapos upload ng shorts, kahit ano na lang dyan, pusang tumatalimba, pusang bumabaliktad, pusang nakikipaglaro. Pampadagdag ng revenue yung mga shorts. Good morning po. Mega love shout out. Magbibigay ako ng banana, kaya lang isa lang kasi isa lang yung iPad na hawak ko. Yung cellphone ang naka-live, yung iPad ang pwede kong pang ayuda. Sino yung sisilip dyan? Sinong gusto ng ayuda? Okay, Prince Toy. Sige. Salamat ha. Salamat sa tamsa. Salamat sa dalaw mo. Okay, Prince. Welcome. Kain tayong saging. Gusto ng saging. Tugtog tayo.
Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. Yan, dati. Kasi, Ha? Dati, halangan. oo. Ha? Hindi ka mga ano eh. Yan, dapat ka na eh. Saan ano yun? Ang bisan? Oo. Iwi mo na rin yung saging. Iwi mo na yung saging. Iwi mo na yung saging. Ha? Kumain naman na ako isa. Ilagay mo sa supot.
Wow. Ay, ba't pinatay mong ilaw? Naman. Hello, mega shout out. Good morning, good morning. Baba po kayo ng bahay. Magtamsak tayo. Mademoiselle, good morning, sister. Good morning, madam. Ilocano kanya. Ilocano. Thank you. Siya malakasan yung aking. Mademoiselle is from Germany. Germany ka ba? Sa Germany. Salamat na padalaw ka, sister. Salamat sa thumbs up. Ano ba ito? Bakit ayaw may po yung aking? Huwag naman, ma'am. Ate na lang. Naman naman. Ito naman sisi eh. May namamam mo naman ako eh. Baba ng premiere. Yeah, sa France. Eh, meron akong isang vlogger din na subscriber dyan, si Ems Amita. Yan. Dahil ko siya, sa Israel naman siya, pero nagtutur siya sa France. Ems Amita is a nurse sa Israel. May premiere ka, sisi, baba ka. Itamsak natin. Hindi ko lang maayos itong aking iPad, oh. Tulog. Ala kasi akong kwan. Dudulas. I'm here sa store ko. Maingay. Yan. Kuliglig ang mga background. Mga tracking. Sige, baba ka ng bahay mo, sister. Tapakan natin habang buhay pa yung aking iPad. Mamaya, malolobat na. Galing malobat tong iPad ko. Mademoiselle. Mademoiselle. Ang ganda ng pangalan mo, Mademoiselle. Okay. Wala na. Nagtatry lang kasi kuminsan walang net. Mahina ang net. Ito, nagtry ako. Nakapasok naman. Naririnig ba yung sound ko? Background music? Parang hindi. Ay, may pa. Okay, sige. Baba mo natin, panoorin natin. Wag yung short, pat kasama yung panty, ha. Baka kasama yung panty, malaglag. Malaglag. Dumudulas. Baba mo yung short mo, sisi. Wag lang yung panty. Wag kasama yung panty. Good morning, Mega Love. Shout out po sa 2 million people in the house. Let's have coffee. Yeah. Samantalahin nyo, meron akong pang-ayuda. Habang buhay pa yung aking iPad, may aayudahan ako kung gusto ninyo. Tatamsakan. Dumudulas.
Okay, Sisi, on the way. Stop muna natin yung... Natawa si sister. Okay, on the way, Sisi. Stop muna natin yung music. Ay, nako. Ano ko? Wala na. Ayan. Salamat po sa 3 million thumbs up and 1 million people in the house or 2 million in the house. Ganda naman sa France. Nagko-coffee ka din na, Sisi. Ay, malabo. Ay, malabo. Hindi makita yan, ha? Ayan, o. Ayan. Diba? Ayan. Ano yan? Coffee or juice? World most beautiful Parliament building, Budapest. Budapest ba? Ay, sika i-control. Budapest. Ganda naman. Lakasan natin para makita mo si C. Yan, tamsak si Mademoiselle, done na. Done to your... Sana yung aking pan. Welcome! Buti ka pa, nakarating ka na dyan sa France. Ako hanggang Hong Kong lang. Hello, Laricious Marquez, Ading. Good morning. Good morning, Ading. You still in La Union? La Union ka ba? La Union, no? Pasensya na sa aking background, mga motor, mga kuliglig, mga trucking, kasi nasa tabi ako ng karsada. Bakit walang sound? Hina naman ang sound. Baba ka ng premiere mo, Ading. Alericious. Andyan sila, Prince Toys Journey at si Mademoiselle. Pabyo na po upload bakas po sa... okay. Okay, Ading. Salamat. Okay, on the way na ako. On the way. Okay, on the way na, Alericio. Pasensya na po, nakakat ang ating net. Playing na, Alericious Marquez. Kaso, nagluluho yung aking net. Oh, my goodness. Back online. Wala eh. Tapos, retry. Nako, hindi makonect. Ay, nako. Ayaw. Sandali lang po. Mahina ang net. Hindi ko makonect, Ading. Mahina. Ayan. Ito na. Okay na. Post Valentine Street. Masiseyo Anle. Masiseyo Anle at Samgyupsal. Ayan na. Thank you sa... Thank you, Mademoiselle. Ano ba? Ayaw mapanala. Ano makita? Alericious Marquez playing na. Kita ba? Playing yung harang. Yun.
this? Morning, good morning. Thank you sa help mo. Good morning, Maria Fatima Daculo. Hello, Sisi. Alericious Marquez, playing. Playing na. Haba naman ang harang mo ay, kuya. Nagatidag mo ti harang mo. Okay lang. No skip ads. Ika nga. Morning, Sisi Maria Fatima. Salamat sa dalaw. Balikan mo daw si Mademoiselle. Ading Alericious Marquez. She's a beautiful girl from France. Single, ready to mingle. Ayan, ang mga dalaga dumarating na. Pero ako, I'm not available, but able. I'm not available, but able. Mega love shout out sa 3 million people in the house. Alericious Marquez, Maria Fatima Daculio, Mademoiselle, and sino na isa? Prince Toys Journey. Nyatoy, masiseyo yo anli asanto ading La Union. Yes. Hoy, baba kayo ng mga bahay nyo at matamsa ka mga premier. Sige na, tane, ay habang may hawak akong iPad, pag wala na to mamaya, patay. Hindi na naman ako makasupport. Samantalahin nyo. Takaya pa ng aking iPad. Mamaya wala na. Patay na. Kadagyaw TV, good morning. Good morning din sa iyo, Team Akyat. Mega love shoutout sa mga Team Akyat, Team Gapangan. Ang masisipag na mga lamion at may sapi. Magbabaan kayo ng bahay para ay nako, matamsa ka. Dali. Hanggat hindi pa ako busy. Pag nawala na ako sa lamplight, hindi na kayo matatamsaka. Sarap talaga ng samgyupsal, no? Okay, Kadagyaw TV, salamat sa bahay mo. Mag-on the way na ako. Yes, Kadagyaw TV. Yes, Kadagyaw TV. Okay. Tapusin ko lang yung kay Alericious Marquez. Abo, ang haba pala nito, 13 minutes. 13 minutes kay Alericious Marquez. Sana all maraming cellphone para makapag-ayuda ng marami. Sarap naman ang kain mo ng samgyupsal ading. Thank you sa ayuda kay Kadagyaw TV, Mademoiselle Sisi. Kadagyaw TV, si Mademoiselle is from France. And from Team Gapangan. Team Gapangan is mga lamion, mga may sapi, makakapalang mukha. Ayan na, nandyan na lahat. Mga pistik. Mga pistik ang Team Gapangan. On the way na Kadagyaw TV ha. Wait lang, tapusin ko lang yung kay Alericious Marquez. Sana dumaan dito si Sara Duterte. Cute naman niya. Ay. Pa-demure na pang kumakain. Mga friends mo to ading Alericious Marquez. Oo, dumadaan sila dito. Yung marathon ni BBM.
Meron akong video na dumaan sila dito sa harap ng store ko. Kasi itong highway na to, connecting to Baguio, Dagupan, La Union, Ilocos, ano to, papuntang north na, papuntang Isabela, Nueva Ecija, papuntang Tuguegarao. Dito lahat ang daan sa harap ng store ko. Tamsakin natin. Yun na. Ang sarap naman, ang ganda naman ng kubo. Sana all meron akong ganito. Wait, konti na lang. Naku po. 9 minutes na lang. Next ko na yung sayo, Kadagyaw TV. Wait ka lang dyan. Sino bang magbibigay sa akin ng... Wala pa nagbibigay sa akin ng Valentine chocolate. Valentine hot roses. Swerte yung mga kwan dyan eh. Swerte yung mga may darling. Wala kasing darling. Swerte yung mga Valentines na may darling. Buti pa itong si Alericious Marquez. Ang daming darling. Ay, apo, gumatang kayong amutan. Awan pa'y gumatang mat. Magsamgyupsal kaya ako dito. Kaso, hindi ko nasasarapan ng samgyupsal. Sa totoo lang. Hindi ako mabusog. Tsaka yung sushi. Yung sushi kanin, syempre nakukuhan pa ako. Pero itong samgyupsal talaga, never akong mabusog. Masarap din siya, pero ewan ko, hindi ako mabusog. Hello guys, magtamsakan kayo dyan, magdikitan. Salamat Kadagyaw TV. Konti na lang, Kadagyaw. Okay. Oh, yung may daming ads naman nito. Oroy, 20 minutes ang kanya, harang. Ano mo talaga si Lolo, oy. Alericious Marquez, nagatiddag ti harang na 20 minutes. Oh my goodness. Mas mahaba pa sa kwan mo. Okay, Sisi. Okay. Salamat. Naglablaban na kayong dalawa dyan. Hindi pa ako tapos kay Alericious Marquez. Tanay, ang haba ng harang niya. Okay lang. Basta mahabang harang, no? Diba? Malaking tulong yan sa watch hour natin. Yun palang mga shorts natin. Ginagawa pala ni Lolo na kandin niya ads. Oo, napansin ko minsan. Sino nakapansin sa inyo na yung mga shorts natin ay ginagamit ni Lolo as ads? Kagaya nito, yung kay Alericious Marquez. Nag-makeup tutorial siya. Isa-isang vlogger din ito. So, ibig sabihin, hindi lang yung mga commercial ang ginagamit, kundi yung mga video natin, di ba? $20 minutes, oh. Ano kaya magiging itsura ko pag mag before and after na makeup din ako?
Wait lang Kadagyaw TV ha. Hindi pa ako tapos kay Aliricious. Ang haba ng kwan niya, harang niya. I don't like to skip ads. Kaya guys, wag naman kayo mag-i-skip. Parang awa nyo na. Malaking tulong yan sa mga kwan, YouTuber pala, yung ads. Never, never skip. One of two, tapos 2 ads, 2 to 3 ads pa yung ilalagay niya. Isang 20 minutes, isang sometimes 7 minutes, isang 10 minutes. Tapos ang short mo, 15 seconds lang. Mas mahaba pa yung ads. Ay, salamat Sisi. Meron din pala akong harang. Harangan nyo na lahat. Pero kanina Sisi yung kan mo, Mademosel, walang harang yung short mo. 'Di ba ang short may harang din? Pumunta ako sa bahay mo kanina, walang harang. Kaya madali ako nakapasok. Ay na po manang. Ay na po. Parta ka mo tag make upon. Uy, no? Ilang minutes pa. My goodness, 16 minutes. Haba. Isa lang kasi gamit ko eh. Kadagyaw TV, wag ka mag-alala. Pupuntahan ko din yan. Wait lang, ha? Wait lang. Doon pala kukuha ng revenue sa ads. Ang haba ng ads. Dami mong friends. Ang dami mong friends na Alericious Marquez. Gee, oy. Pa-demure pa yung isa. Pa-demure pa siyang kumain ng samgyeopsal. Okay, hindi pa pala ako nagtamsak. Okay. Message tayo, magbakas tayo, bakas-bakas. Hello, Adi. Ay. Enjoy. Samgyup. Samgyupsal. Mali. Sandali lang po. Samgyup. Okay, on the way tayo kay Kadagyaw TV. Dan na kay Alericious Marquez. Kadagyaw TV, where are you? Yes. Kadagyaw TV. Sino yung gustong maayudahan dyan? Paki-share na, pakitawag na, at nahabang pa 70% pa yung aking iPad para makapag-ayuda. Kadagyaw TV. Wala, hindi ka pa monetize. Okay. Kadagyaw TV, 800 going, ayan kuwan ka na pala, 839, running for, kuwan ka na, monetize. Ay, anong nangyari? Nawala. Nangyari? Wala siya. Oo.
Road to 1K na siya. Wait. Nawala. Wait lang. Okay. Ulit. Kadagyaw TV. Bakit gusto kong tumibay at lumakas ang resistensya ko? Yes. Ganda yan. Honey, ginger, lemon, and ano yung yellow na yun? Ano yung yellow? Ginger. Ah, yellow ginger. Ay, ano ba yan? Ba't nawawala? Ba yung napipindot ko? Okay. Nakatatlong balik na ako kay Kadagyaw TV, oh. Nawawala sa iPad ko. Nangyari. Kadagyaw TV, nagla-live ka na rin? Mag-live ka na. Naka 500 ka naman na eh. Dito sa akin. Aray! Ala! Wait lang guys. Natumba yung aking iPad. Kaso yung honey na bibili sa supermarket, peke na, di ba? Ang gusto ko makabili ng honey na puro talaga. Para maganda sa katawan. Nadudulas yung aking iPad. 100. Uy, malapit na ito. 839 na Kadagyaw TV. Hatawin mo na. Ilan na yung watch hour mo, Kadagyaw TV? Hello, my love, shoutout sa 3 million people in the house. Sinong gusto may ayuda dyan? Ilan na yung watch hour mo? Kadagyaw? Luyang dilaw. Luyang dilaw. Salamat po sa mga tamsak ninyo dyan. Sa oras na pala ito. Alam mo, guys, kung magpapakulo ng mga ganyan na inumin na juice na herbal, much better doon sa kaldero kaysa sa aluminum. Kasi yung aluminum nag-create yata siya ng toxic material, toxic substance sa tubig. Lalo't pag maasim yung papakuluan mo. Mas maganda siya sa kaldero. Ay, ganun lang siya. Madali lang palang gawin. Try ko nga yan. No, lemon, ginger. Dalawang klase ng dalawang klase ng ginger, yellow and turmeric, tsaka honey. Makukuluan lang. Then sabi nila, pakuluan daw yung juice sa copper na kaserola or copper na kaldero. May copper. Mas mataas ang medicinal value niya, yung ipapakulo sa copper. Tignan mo 87 views, nagtitimpla lang ng juice. Mantalang yung pusa ko, kiniliti ko lang, wala pa yatang 5 views. Okay. Done na sa'yo, Kadagyaw TV. Maraming salamat. Sino pa dyan? Baba na kayo ng bahay. Huwag kayo mahiya.
Saan na yung aking piniplay na music? Done to you. Ay, si Mademoiselle pa pala. Ah, hindi. Napuntahan ko na pala si Mademoiselle. Yung short niya. Buti na lang hindi siya nakapanty. Sumikat na po yung haring araw. Hey guys, maglablaban tayo. Sige na. Habang ako ay may oras pa. Namimigay ng tamsak sa premiere ninyo. Baba nyo. Premiere, tsaka huwag kang babagsak. Huwag kang babagsak. Papatayin ko yung ilaw. Wait lang guys. Yeah. Oh, ang dami ng truck. Hina naman ng aking iPad. Ang hangin ng background music. Salamat sa inyong mga patamsak dyan. Salamat po. I'm ready to tamsak din sa premiere ninyo. Baba kayo ng bahay. Baba kayo ng bahay. Naiko. Right. Salamat po sa mga paharang. Salamat sa inyong mga dalaw. Love you guys. Team Akyat, Team Gapangan, mega love shout out. Good morning, good morning. Let's us help everyone. I am monetized channel. Amelia on TV. Signing on. Hello. Hello. Bilang tayo ng uban. Habang wala pang tatamsakan. Baba ko yung kwan. Hindi ako makapagkuhan kasi isa lang aking iPad. God, sino yung tumatawag? Eh. Hello? Hello? Bye. Hello? Hi. Good morning. Good morning. From Canada. Wait. Ah? Sino si ka? Agis isti? Ah. Oh, hindi ba tapos na ang snow dyan? Guys, may bisita ako from Canada. Di ba tapos na ang snow dyan? Dapat summer na, di ba?
Ha? Ayaw. Tagargar ka manitan Tagargar ka man tilamis ta Canadaan. Apo. Lamis ta Canada. Ay. Goray ka man. Kas na lamis di bagyo nga ako Lamis di bagyo. Ano ako miyo nung ko kaya uri lag ko tilasag ko. Pamananana po sa tulto man ng bigata. Paglaki din ta ng bigat ka man sa pila na. Na? Ano yan? Apay matuloy ni Aida nga gawid no ka? Mayo? Mayo daw? Kuna damat. Kuna damat. Ni Lorna. Oh, mo di camera mo. Ha? Oh, mo di camera mo. Kapaya tayo. Hindi ko na kanang natisan yan na. Dila ko na sa... Baka ila ko nagyabalay na. Ila ko nagyabalay na. Palisan na dyan ni dyan. Dyan mo Hindi ko ako man atyag yan ijayan ni PJ. Kapay la ko na kaya. Dyan mo na. I don't know. May... Ano yung plano niya? Hindi ko alam. May magkala ko. Nana? Ano? Ay, hanga mabalik. Kiwi na. Ita, hanga mabalik nila ko na. Ano, mapipituloy. Wen. Yan, ako. Adaman barong agabang di kada junioran na jail online sabong. Di online sabong. Aji kanto. Hello mega love shout out. Guys, good morning. Ang dami kausap ako dito sa sa live. Naka-live ako sa YouTube. Saan ang mayat ang YouTube? Hmm? Kuya? I-click mo lang yung isi-send ko sa iyo na i-click mo lang yung isi-send ko sa iyo na link. Click mo lang yun. O, tapos kung magsa-sign in ka, magsa-sign up ka, di mayroon ka ng Meron ka ng Sign in ka man. Siyempre para magkaroon ka ng YouTube account mo. Hindi mga motiva, di Apple ID ko, di siyempre awa ng ano kaya. Ewan ko sa iyo kung paano yan. Hindi, sa akin kadagyaw. Nagri-ring from my sister-in-law in Canada. Yan. Kausap ko sa Canada. Kaya nga di camera maumutan. Ganda ng sikat ng araw Diba? I am look like an Americana. See? Sikat ng araw, vitamin D. Yan, ang aking background. Mga sasakyan, mga kuliglig. Mga tricycle, yan. May, nananapan niya, naglako na ako. Sino? Sino? Nya, pigsa man, di mangul ta, timok mo.
Make it louder. Nagkaka-highway. Oh, dito ako sa highway, sa may tindahan, sa may bypass. Kala ko. I'm selling coffee. I'm selling cigarettes. I'm selling soft drinks. Just like that. When? Hello guys, good morning to you. Good morning sa aking mga nagbibisita. May mga premiere po kayo, baba nyo lang. May mga LS kayo, baba nyo lang. Ititamsakan natin. Oh, shit. Hello? You! Dito na yung pag-angagan. Ni Corona. Yeah? Ni Corona. Ay, ni Corona, ni Lorna. Good. Ni Coro, ay ni Lorna. Ano matuloy? Siguro. Pengay. Hi, Sisi, Mademoiselle. Thank you, thank you. Thank you, Sahara. Thank you po. I'm talking to someone special from Canada, Toronto, Canada. Ang babaeng pinagpala. Babaeng pinagpala. Ganda ng umaga. Magandang umaga po sa 3 milyon na aking bisita. Nawa natin kwan. Ano na uray? Sino? Ah? I-reject mo. Dahil hili ka. Sino ti mangala? Ha? Hili ka tama. Ah, daanan. Tama na. Siyempre, babae, ag-asawa, di daanan na. Bayad al. No internet connection, how ka? Hoy guys, baba kayo ng bahay ninyo na. Ay nako, malulobat na ako. Matamsakan man lang kayo. Salamat po. Basta kayo ganun ni PJ. Andun, tulog pa. Good morning, Team Akya, Team Gapangan. Usap tayo ngayon, umaga. I'm free. Salamat po. Salamat Kadagyaw TV, Mademoiselle TV, Prince Toys Journey. Salamat. Ala na, wala na kayong papatamsakan dyan. Mga premiere, mga kon ninyo. Mga shorts. Shorts, wag lang panty. Nya madam. What would you like to say? Do you like coffee? Do you like pandesal? O you like banana? Saba? Naglaga ako ng saging. Ay naapot isang wanan ni pagisbuan damot. Sus. Bakit ang ugali nitong mga driver na to sa gulong umiihi? Ang dami-dami namang CR dyan. Good morning Philippines. Good morning Asinggan. Good morning Team Akyat. Good morning Team Gapangan. Sino nang gising sa Team Gapangan? Romel TV Official, Mademoiselle TV, Ralsy Angulya, Bill's Channel, Kabalong Vlog.
Sino pa? Yo, madam. Hello, madam. I am Mon. Yes, meron akong ditong saba. Saba, yung pandesal inuwi na ng mister ko. Ano yan? Ha? Dali. Ten. Thank you. Anya kuruna niya pa ibagam. Oy. Hello. Are you still there? Sa iPad ko, no connection daw. Ewan ko dito sa aking cellphone. Ay, sapa. Yung palang saba, inuwi ng mister ko, Mademoiselle. Inuwi ng mister ko yung aking sabang nilaga. Guys, good morning na. Narinig niyo yung aking mga sound background. Nakita. Wala ka na dyan, Madimose. Yan ang sarap ng saging. Yan. Diba? Ganda sa umaga. Miss Mademoiselle, anong work mo dyan sa France? Paano ka nakarating dyan? Ganito palang tamang pagkain ng saging. Ganyan pala tamang pagkain ng saging. Ganyan, oh. Ayan. Ganyan ito. Pang mayaman na kwan kagat. Pang mayaman na kagat. Pang mahirap na kagat.
Hmm. Hirap yan pag may ano to, may magkalaga ng bata, no? Ganun din yung anak ko sa Dubai. May inaalagaan siyang bata na parang ano to? Hindi naman abnormal, pero parang yeah, okay. Kadagyaw TV, salamat. Salamat sa support mo. Sige. Kaso mag-out muna, teka. Paano ba? Punta ako sa isang account ko. Bakit sisi kailangan mo pa ng ayuda? Hindi ka pa ba monetize? Thank you, Kadagyaw TV. Si Mademoiselle. Ano? Ano ba yan? Dali lang. Mademoiselle. Teka, paano ba spelling? Teka, yun na lang palang aking. Mademoiselle, hindi ka pa monetize? Juan, sisi. Makita dito yung Juan. Ka-Jammers Channel, good morning, mega love shoutout. May jacket ka na po, Ka-Jammers. Mademoiselle, bakit wala dito yung link bahay mo sa... Wait ayan. Tingnan ko kung na... Ayan. Another ayuda for you, Mademoiselle, Sisi. Ayan. Isang banana for you, isang ayuda for you. Sino pa yung gusto magpa-ayuda dyan? Habang available po yung aking iPad. Yung sa basisi kasi, yung saba na kinakain ko kanina, inuwi na ng mister ko sa bahay. Mademoiselle. Ayan o. Yan. Okay, Ka-Jammers, baba ka lang ng bahay dyan. Aayudahan ko lang si Mademoiselle. Super ayuda number 2. Okay, Ka-Jammers. Super number. Dan, Mademoiselle, natanggap mo na yung aking ayuda. Si Ka-Jammers. Ganito. Ano to? Ka-Jammers Channel Premiere 7:30 PM mamayang gabi. Reminder on. Tamsak dan. Tusok dan. Yan. Tusok dan, Ka-Jammer. Si Amelia on TV. Pagbalik ko kay Amelia on TV, isang ayuda ulit. Punta na lang ako sa video mo para sure. Naku, ayaw sa mga best intro. Wow.
Ganda ng intro. Salamat ka Jammers. Chorus Kabir. Mega love shout out. Support now, support here. Idol ka-jammers. Thank you. Thank you for Thank you. Thank you for coming. Ka-jammers, done na si Amelia on TV sa'yo. Then, sino pa? You welcome, you welcome. Salamat sa pa-love mo dyan, Mademoiselle, kay ka-jammers. O, lipat na ako sa kabila. Ano ba? Lipat. Sa pa-love mo dyan, Mademoiselle, kay ka-jammers. So, tamsakan ko pa. Ka-jammers, isang ayuda pa ito. Wait lang ha. Paano ba? Okay. Ang hirap kasi pag isa lang ang cellphone. Yan, wait lang. Ayun na. See? Okay. Nangyari. Dapat punta ko sa channel. Hindi Million TV naman to. Pupunta ako sa yun. Ka-jammers, another ayuda for you. Wait lang. Mega love shout out. Ka-jammers. Saan na yung ka-jammers? Mega love shout out. Walang ba? Ito kaasan ba? Ito yun. Okay. Keep in touch. Dan ayuda. Ay, anong nangyari sa akin? Nawalan ako ng net. Dan ayuda. Nangyari. Na-stuck naman na ako. Dan ayuda. Ay, anong nangyari sa akin? Nawalan ako ng net. Dan ayuda. Ka-jammers. Ay, nako. Connect. Oh my God. Pasensya na po. Nawawala ang net. Yan. Ayaw nang gumalaw. Pasensya na po. Nawawala ang net.
nangyari? Salamat, salamat. Nangyari sa akin ko. Done na sa'yo ka, Jammers. 2 ayuda sa'yo. Nangyari sa akin ko, nawala. Tumikit ba? Ninja ko yung isa, yung Amelia TV on 2. Bibigay yun. Okay, wait lang. Na-stuck ako. Ano ba yan? Nangyayari sa mundo. Ka-jammers, nakakon na ako. Nakatamsak na ako. Nakatamsak na ako dito. Yung sa main channel ko. Amaya Baye, mega love shout out. Amaya Baye. Biggest tsunami ever. Mega love shout out. Lisa Knight. Lisa Knight. May mga jacket na po kayo. Ano nangyari sa aking bakit nawala? Ay. Hello din sa'yo, Amaya Baye. May nakikita ba kayo? Parang na-stuck yung camera ko. Na-stuck ba, guys? Nangyari sa aking mukha, nawala. Yan. Post may PM ako sa iyo. Where? Sa Facebook? Sa Facebook, Sisi? Yabi namin tong aking camera. Nangyari. You're live nga. Pero nasan yung aking camera? Bakit wala? May sound nga, pero parang na-stuck yung aking mukha. Yung aking aking camera. Na-stuck siya. Nangyari sa iyo. May sound. Amaya Baye, where you send your PM. Mega love shoutout po. Salamat sa 9 million thumbs up. Sa Team Akyat. Team, madami ang Lisa Knight, mga ganyan. Huwag mong bigyan ng jacket, mga Paul. Ay, ganun ba? Ay, oh, sorry. Wait lang. Mga porn. Okay. Wait. Paano siya pa? Kaso, anong nangyari? Thank you sa PM mo, Amaya Baye. I don't know that. Hindi daw yung kasing mga yon, mga kwan daw. Yung mga walang ulo, mga multo. Ano ba nangyari sa camera ko? Bakit ganito? Ano bang aking gagawin? Bakit na-stuck na po yung aking magandang mukha? Woo!
What to do, what to do. Hindi naman siya maikuan. Ay, yung kwan na Madimosel, yung wala siyang picture. Yung mga nagpapadala ng kwan, link, ano ba to? Ng channel nila na walang ulo. Walang picture. Yun yung mga kwan yun pala, mga ano ba yun? Ayaw na na-stack ako. Wala naman na siya. Ayun. So, ikukan ko siya. I-remove moderator ko siya. Ni-remove moderator ko na siya. Yung walang ulo. Thank you sa tip, Amaya ba? Kasi kuminsan yung mga ninja walang ulo. Then, kuminsan yung mga walang ulo. Kuminsan kumbaga mga hacker. Naghang, oo nga, naghang yung cellphone ko. Paano ba gagawin ko? Wait lang. Nangyari sa cellphone. Connecting siya. Nagre-reconnecting siya, pero ayaw man siyang magkuhan. Oh, are you sure? Stop streaming. Cancel. Na-stop yung camera. Anong nangyari sa camera ko? Ano bang gagawin ko dito? Split screen mode. Parunong ka. Paano yung split screen? How to do? Turuan mo naman ako, Amaya. Kasi kung i-ex ko ito, makukan na siya, ma-off na, di ba? Nyari. Hi! My God. Split screen house. Paano yung split screen, my dear? Please help me. Oh, nagme-message siya. Online naman, pero ayaw gumalaw yung camera. Ano ba? Punta ako. Saan ako pupunta? Where to? Saan? May square sa dulo ng cellphone mo. Long press mo po. Di ba may square sa dulo ng cellphone? Sa dulo. Di ba? Triangle, circle, square. Triangle, square. Triangle. Sa dulo ng cellphone. Oh, wait. Nagre-reconnecting lang naman siya. Your live sabi dito. Pero saan ko makikita yon? Long press mo square para mag-split screen. Square? Comments naman to. How di Carabao. God, I don't know what to do. Hindi ko alam gagawin ko, guys. Na-stuck ako. Pero nakikita ko kayo. Nangyari sa mukha ko. Itong camera kong cellphone na ito, bato ko kaya. Ay, shit. Ano ba ito? Paano ba? Split screen. Your live. Wait lang. Okay na. Yes. Ayun. Hello, sis Ana Mabaye. Thank you. Goodness naman natin yung cellphone eh. Hindi talaga mapagkakatiwalaan eh. Thank you, Sisi Amaya Baye. Mega love shoutout po. Bakit ka-jammers naman itong aking nabuksan? Dan tamsak na dito, di ba? Hello. Hello, Sisi. Okay na. Thank you. Good morning. Good morning. Sorry, idol. Ba't kasi Amaya pa yung pangalan mo? Amaya, save na pang
babae na pangalan. Sorry, idol. Dinownload ko pa yung split screen. Pero hindi ko naman alam kung gumana ba, ginamit ko. Basta bumalik ako sa kwan. Alagad. Okay. Yes. Si Content, Amelia on TV, second channel ko din yon, alagad ko din yon. Pero kwan yun, legit, hindi siya ninja. Legit yon. May video yon, tsaka may LS. Na-stack naman tong isang iPad ko. Nangyari dito. Pinagulo ko ako. Ang ganda naman kasi Amaya. Siyempre akala ko babae. Thank you po sa thumbs up na siyam na tao and 2 million people in live in the house. Ang hirap talaga mag-whitey eh. YouTube. Super sticker. Pesos. Super sticker. Nangyari. Thank you. Mega love shoutout po. Animal Life Channel, mega love shoutout. Salamat po sa inyong pagdikit sa aking very humble na channel. Thank you. Asan na? Bakit? Anyari. Nawala na naman ako. Nawala na naman ako. Invite from Sir Kajamers. Ay, thank you po. Ang sipag naman ni Idol at Kajamers. Baba po kayo ng bahay. Matamsakan natin. Animal Life Channel. Yes, Idol. Ito, dito po ako. Nagluluko lang po yung net. On the way na Animal Life Channel, on the way na sa bahay mo. Two lovers, monkey riding bicycle, monkey lovers. Oh, yan. Galing naman nila mag-bike. Playing na sa shorts mo. Ulitin ko ulit. Magdikit ako. Ay, magbakas pala ako. Magbakas. Oh, cute naman. Ano ba yun? Dan sa short mo, Idol Animal Life Channel, talaga bang ang content mo ay puro mga animal?
as what your channel name. So that is welcome. Done na sa shorts. Kung may bakas ka dyan, mababalikan ko pa yan para sure and dikit sa comment box. Sa comment. Welcome. Welcome. Mega love shout out. Ganda ng umaga. Thank you, Mademoiselle. Thank you sa pag-support kay Animal Life Channel. Pasensya na po kung minsan nawawala yung beauty ko. Mahina ang signal. Ang cute ng aking mga bisita. Ang cute naman ninyo. Animal Life Channel TV. Mademoiselle. Sino yun? Tumatawag. Wait lang guys. Bakit nawala? Sorry guys. Hello sir. Hello sir. Asan ka ba? Hello? Hindi marinig. Hindi, wait lang. Hello sir. Connect. Ayaw.